kain tayo. So, yung ulam ko is pakbet and then munggo at saka ampalaya with egg and then may coffee. And then hindi ako kumakain ngayon ng rice. Ang kakainin ko is itong pan na tawag namin dito is Francis. Kain-kain tayo. Hi Besh! So Sunday ngayon, pupunta kami ngayon sa Carnelites. Doon kami magsisimba. So, hi pa! Again, ito natutulog sa likuran. So, sama tayo. So, andito na kami sa Carmelites, mga Besh. So yan, dyan sa Stephanie Food House kami bumibili ng pagkain sa ATM Mall. Masarap talaga yung pagkain nila, Besh. So ito yung ulam namin, buttered shrimp, tinola na isda, pusit, another buttered shrimp, and then spring rolls or lumpiang Shanghai. So 276 lang yung nababayaran namin, Besh. Ito din yung favorite na TV show ni Papang Bear, Tukaan. Yan. Ato sa dito ka chut ba, papicture. Kasi kasi mo 100. Ay, ako na lang, Pang Be. Ako na lang.